guys, magana tayo? Experiment. Kaya, experiment. Experiment. So ngayon, So ngayon, kasya ba to? So ngayon, tatangal daw, tiadalan tayo kad. No nga maiwaras when no maiyakar jay. Mikrobyo. Mag-experiment tayo na. Mag-experiment tayo ngayon na. Okay. Bali, ang kailangan natin ngayon ay ang glitters. Pero wala tayong glitters. Gumawa tayo ng DIY na DIY, do it yourself glitters. Yan, gumunting-gunting tayo ng ganyan kahapon. Yan na rin glitters natin. Yan, ganyan. DIY glitters. Wala kasi kaming glitters. Kaya gumawa na lang kami. Kaysa bumili, pwede namang gumawa. Ano pa, tipid-tipid pa, no? Yes. Okay, lagay mo na. So maliban sa glitters, di ka sapulan tapay kat. Natay? Sabon. Pura niya klase nga, sabon. Tapos, sumunod na blue. Tapos, sumunod na unas. Sumunod na kat. Isang nadatay tayo, ti kasapulan ti danon. Nalinis na danon. Okay, mag-umpisa na tayo. Okay. Yes. Tata, di mo lang aramidan ta. Gramit ta ti. Ayusin mo yung mga. Gramit ta ti, ay kanta ti glitti, pikat jay. Glitters. Imam. Tanggalin mo. So, lalagay tayo ng kalat-kalat mo sa kamay mo. Di si Minaya mo na. Ay si ano. Tapos ikanta tig glitters. lalagay tayo ng Glitters. Daming sa kamay ko, hindi yan matatanggal. Matutuyo. Tutuyo na yan dati. So, lalagyan natin ng Daming glitters. Glitter. Yes. Santay natin. Glitters. Ganyan. So, lalagyan na natin ng glitters yung kamay niya. Susunod na gagawin mo ay gagawin mo yung kamay mo. Ganyan. Ganun mo lang. Ganun. So, kumalat yung mikrobyo. Medyo kumalat yung mikrobyo sa kamay. Kalat-kalat na yung mikrobyo. Ganun. Yan. So, nakikita mo, kunyari ito yung mikrobyo. Kumakalat yung mikrobyo na. Yan. Ngayon, yung kamay mo, ihawak mo ngayon sa halimbawa, ito, baso. Hawakan mo yung baso. Hawakan mo dalawang kamay. Hawakan mo. Kunyari, umiinom. Tapos, tingnan natin yung baso kung may kumapit na mikrobyo. So, mayroong kumapit na mikrobyo. Ayan, halimbawa, hahawakan ni Ading yung baso. Ayan. Hawakan mo yung baso. Iinom, ganyan. May lilipat na mikrobyo o germs sa kamay. Malilipat yung germs. Tingnan nga natin. Tingnan natin yung kamay ni Minaya,
Meron siyang, Siyang mikrobyo. patingin ng kamay kung meron siyang nalipat na mikrobyo. Yan. So, yung mikrobyo, nalilipat yung mikrobyo sa kamay mula doon sa hinawakan mo na baso. No, yan yung baso na hinawakan mo, no? Yan. So, hawakan ni Ading. Hawakan mo nga ulit, Minea. Baso. Yan. Huwag mo yan. Yan. Tingnan natin yung kamay mo. Yan. So, may na lipat. Ganyan yung nangyari sa mga germs, bacteria, sa virus, mula doon sa hinawakan mo, tapos hahawakan ni Ading, malilipat sa kanya yung Kitter. yung Kitter. virus. Kitter. Virus. Yan, so ganyan. So malilipat yung mikrobyo. Ngayon, subukan mo punasan natin ang tuwalya. Subukan mo punasan ng tuwalya yung Kamay. at may germs na rin sa ulo mo. Lumakan mo yung ulo niya. So, tignan mo, pag hinawakan mo yung ulo niya, mayroon din malilipat na germs. So, ano nangyari sa germs? Sa mikrobyo? Napunasan mo? Hindi. Ayaw. Kamay. Punasan mo nga din, punasan. Ayaw matanggal? Ayaw? So, hindi siya natatanggal pag punas-punas lang. No, halimbawa, ito yung germ. So hindi siya matatanggal. Hindi siya natatanggal pag punas-punas lang. Nakikita mo na. Ito ang nangyari sa mikrobyo. Okay? Hindi siya natatanggal sa punas-punas lang. Okay? Ay. So, paano natin tatanggalin? Gagamit tayo ng sabon. Maghuhugas tayo. Okay. Paano yung paghugas ng kamay? Gagamit tayo ng Ako din. sabon. Maghugas ng kamay para mikrobyo'y mamatay. Basain lang ng tubig at kuskus-kuskusin. Sabunin ng maigi ang lawan pang maputi, nang makaiwas sa sakit at masayang mamuhay. Hindi. Kitter damit. Ganyan. Ganyan. Maghugas na ng kamay. 2 seconds. 20. Tingnan natin yung kamay mo.